Kalukuyan pong paggalang sa gabos ng mga pag-iripa sa gobyerno, nalaman mo niyan para mag-facilitate yan sa inyong tupad. Anyway, mapabisto muna po ako para po madaling matandaan si Sai Sibong Alarcon Rodriguez. Tulong bagay sa naman po. Nalulunod po. So, primero po, dati po akong speechwriter si Presidente Fidel V. Ramos, siya po Presidente ng Pilipinas. Pangalawa po, ako po itong Regional Campaign Manager ni Vice President Leni Robredo. Pangatlo po si Vice President Leni Robredo. Ang pangatlo po, ako po itong nagre-representar sa mga rutang ordinaryong taga-Camarines Sur. Kaya po at siya ni istorya. Kapag nakaagit kong simana, may dua pong bagyo na nagtama sa Camarines Sur na may implikasyon po sa pagpiling ninyo ng mga bagong leader sa maabot na pilihan sa 2025. Ito pong duwang bagyo, ito pong bagyong Christine, apektado ang Sipokot, Alagad, bakit pong kasing lala ang inagihan kay itong mga nasa ibang distrito. Araw po kaya sa distrito, ito pong Gainza, Minalaba, Kilaor, Pagtaray, Nabanuan. Sa District 5, sa Rinconada, grabe man po, asin sa District 3, kabali po ang siyudad ng Naga. Ito pong pangalawang bagyo, ito pong bagyong Pipito. Signal number 5 ito sa Gusgo, sa Super Typhoon. Although grabe man po sininamaan sa Karamuan, sa Rupon na bisita ko doon ng barangay, 117 na harong, 7 na sana po ang natada, i-wipe out.